Good evening! Hi, I'm Verna. I'm Daniel, and welcome to Bonfire Night. So muli, welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, at kung first time ka dito, welcome sa Bonfire Night. So welcome din po natin yung mga ka-Bonfire Night natin na nanonood sa ibang bansa. So sa ating pong pagsisimula, so panoorin po natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So, praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So, tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. So, at sa ating mga cell leaders, make sure natin na yung ating mga cell members ay watching na dito sa ating live. So, make sure din natin na na-mention natin yung mga invites natin para ma-bless sila dito sa ating gawain. So, wag natin hayaan na tayo ay watcher lang ng ating live. Dapat tayo ay active na nag-engage din sa ating comment section. Amen to that. And sa pagpapatuloy po ng ating gawain, no? So dadako po tayo sa ating worship. So I encourage yung bawat isa po, no, to set apart yung ating mga sarili. Tapos may mga lyrics diyan, no? So para masabayan po natin at makisa tayo sa pagpupuri sa ating Panginoon ngayong gabi. Do you see what I see? Do you see what I see? I see lightning, I hear thunder. Something stirring 6 feet under. Dead things coming back to life again. I believe there's about to be another resurrection. I see signs. Oh, I see signs and I see wonders. I see bursts of living color. Dead things coming back to life again. I believe there's about to be another resurrection. Come alive, wake up, sleeper. He is risen. We are risen with him. Thank you, Jesus. Bless us tonight, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. It is finished. See that
So praise and glory to God sa worship song po na inihatid po sa atin ng CGS Philippines Worship Team. And nawa na i-ready po nito yung ating mga puso at isipan to set the atmosphere sa mensahe na matatanggap po natin tonight. So I encourage yung bawat isa po, no, wag po tayo pa-distract. So iwasan muna natin magpunta sa ibang apps, no, or mag-scroll sa Facebook. So ilang minuto lang po ito. So wag nating hayaan may ma-miss out po tayo na mensahe ng Lord para sa atin. And I encourage na wag lang rin nga po tayo watchers, kundi dapat mag-actively engage po tayo, no. So talagang sa mga bawat napapakinggan natin, yung mga nagsastrike sa atin. So share natin through engagement para talagang magtulungan tayo na mas maging lively po, no, yung ating gawain at matuto rin, maka-inspire din po tayo na mga kapwa natin ka-bonfire. So praise God, and tonight we are excited to introduce our new bonfire speaker. So she is one of the 144 leaders of CGS Las Piñas under Ate Rona Lisnet, staff of School of Leaders 2, a leader of leaders. Let's welcome Jackie Locañas. Good evening po sa ating lahat, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa ating Bonfire Night. So una po sa lahat, pinapasalamatan ko po ang ating Panginoon sa pagbubukas po sa akin ng panibagong pintuan na naman po ng opportunity para makapagbahagi po ako ng kanyang mga salita. Ganon din po ang aking taus-pusong pasasalamat din po kay na Pastor Rami at kay Pastor Adel sa pagtitiwala po at sa pagbibigay po sa akin ng privilege na makapag-speak po ngayong gabi. Ganun din po, pinapasalamatan ko din po ang aking din pong mentor at ang mga kapwa ko po Esther leaders, yung mga leaders po ng aming grupo sa suporta po at sa mga prayers po. And so, welcome po sa ating Bonfire Night. Welcome po sa ating mga pastors at mga pastoras po in different churches. Welcome din po sa ating mga primary leaders, mga cell leaders, at yung ating mga disciples. Lalong-lalo na po sa mga invites natin ngayong gabi. So, welcome po sa ating lahat. So, ngayon po dumako po muna tayo sa ating pambungad na panalangin. Okay po. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri po kita, pinapasalamatan, dinadakila at tinataas sa aking buhay. Maraming salamat po o Diyos sa opportunity na makapag-speak po ngayong gabi. Salamat po o Diyos sa wisdom, sa pagsama mo po sa akin po Panginoon sa journey na ito Lord God. At dalangin ko po Panginoon na pagsama po ninyo sa akin hanggang sa matapos po ang aking pag-share ng mga salita mo. Ganun din po, I pray sa Holy Spirit, samahan mo po ako, i-cover mo po ako in your presence. Hide me in your presence, O God, upang po maibahagi ko po ang nais po ninyo na mensahe na maabot sa puso po ng bawat isang makikinig. Salamat pong muli, itinataas ko po ang inyong pangalan at tinadakila ang aking Panginoong Jesus na siya pong aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Ito po ang aking panalangin sa matamis na pangalan ng Panginoong Jesus. Amen and Amen. Yan. So, ngayon pong gabi, pwede po ba nating balik-tanawin? So, balik-tanaw lang po. Mag-look back lang po tayo sa kung ano po tayo noon. Noon po, nung hindi pa po tayo nakakilala sa Lord at hindi pa po tayo nakakapaglingkod sa Kanya. So, balikan lang po natin and then compare po natin sa estado po ng ating pamumuhay ngayon, sa ating spiritual life na din sa ngayon. So, meron po bang change or transformation na nangyari po ba sa atin? So, pwede po ba nating i-comment po dyan sa ating comment section. So, halimbawa po, dati po na major po yung problema sa akin, pero ngayon si Lord na ang major ng buhay ko. Ayan. So, meron din naman po, noon, tinataguan ko po yung cell leader ko. Ngayon po, Timothy niya na ako. Ayan. So, yung mga ganun po, example po yun ng mga pag-compare nyo po, pagbabalik tanaw sa kung ano kayo noon at ano na po kayo ngayon. So, pwede din po, halimbawa, na
Noon, wala akong pakialam sa paligid ko, pero ngayon, isa na ako sa may mga compassion na nag-aabot ng souls patungo sa ating Panginoon. Yan. So, nakita po ba natin yung growth mula noon na hindi pa tayo nakakilala sa Lord sa ngayon na nakakapaglingkod na tayo sa Kanya. So, sa mga invites naman po, sa mga bago pa lang po dito sa Bonfire, nabasa niyo po yung mga comment po ng ilan po sa ating mga kapatid. So, napaisip po ba tayo kung posible pala na magkaroon ng ganong pagbabago sa buhay ng isang tao? So, yung verse po na i-focus ko po ngayon sa ating pong message ay matatagpuan po sa Ephesians 3 verse 20. So, buksan po natin yung ating mga Bible. New King James Version po. So, sabi po sa Ephesians 3 verse 20, "Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us." Yan. So, sa Tagalog naman po para mas dama natin. Yan. Sa Efeso 3 verse 20, "Sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihang kumikilos sa atin." So, as we go along po sa journey natin sa buhay at dun sa pagtahak natin dun sa path na hinanda ng Lord para sa bawat isa sa atin, minsan mapapaisip po tayo na ang layo na pala ng pinagdalhan sa akin ng Lord. Minsan mapapaisip tayo na kalain mo yun, pwede palang mangyari sa akin to. So, yung dati pong hindi ka naman pala imik, pero ngayon madaldal ka na. Madaldal ka sa pag-share ng Word of God. So, dati yung family nyo magulo, walang pagkakaisa, pero ngayon sama-sama na kayo naglilingkod sa Lord. So, napakagandang pagpapala po yun sa buhay po ng isang tao. So, tama po talaga yung sinasabi po sa verse doon, kung matatandaan po natin or babalikan natin yung mga devotions natin. No? Sa Luke 1 verse 37 at sa Philippians 4:13, na sabi nga po doon, magagawa talaga natin yung lahat, yung kalooban ng Diyos, dahil sa lakas na nagmumula kay Kristo at walang imposible sa Kanya. Dahil dun sa kapangyarihan po ng Diyos na naghahari sa atin, sabi po doon, He will be able to do wonderful things more than we could ever think of. Imposible sa paningin natin, pero posible sa Diyos. Hindi sana natin kaya, pero kinakaya at nakakayanan natin dahil kasama natin siya. So yung pong i-share ko po sa inyo ngayon, gusto ko lang pong i-share kung sa paanong paraan naging makapangyarihan yung pagkilos ng Diyos sa buhay po ng bawat isa sa atin. So in what way does the power of God works within us? So sa una po, the power of God works within us. It restores our self-image or self-identity. So dati po nung wala pa po tayo sa Lord, yung self-image po natin or self-identity natin distorted po. So, we base our identity sa emotions na meron tayo. Minsan naman doon sa sinasabi, tao sa paligid natin, or doon sa mga nakikita natin sa iba. So, pwede din na yung identity natin na nakakabit doon sa the way na upbringing sa atin ng mga magulang natin. So, minsan naman, doon sa lugar, sa community na kinalakihan natin, doon nakabase yung self-identity natin. But, when we grow more mature spiritually, natutunan natin through His words, syempre sa pamamagitan ng mga salita niya, at nakaunawa tayo nung time na tinanggap natin si Christ as our Lord and Savior, hindi na yung mga yan ang basis ng pagkatao natin. Kasi, sabi po sa 2 Corinthians 5:17, di ba po, we are now a new creation in Christ Jesus. The old life has gone and a new life has begun. So, yung kapangyarihan ng Diyos na kumikilos, gumagalaw at nagwo-work sa inside of us ay pinapanumbalik po tayo sa image at identity ni Christ. So, sabi nga po, di ba, sa John 1 verse 12, sabi po doon, all who receive Christ through faith become children of God. So, nabigyan po tayo ng identity na maging mga anak ng Diyos through faith.
kasama ng pagtanggap natin kay Christ, yung pagpapanumbalik ng ating tamang pagtingin sa ating mga sarili. Anak po tayo ng Diyos. So ang anak, kasama dapat ang kanyang ama. Ginagawa kung ano yung kalooban ng Diyos Ama. So, hindi totoo na hanggang diyan ka na lang, wala ka nang mararating. Hindi rin totoo na hindi ka na magbabago, kahit gaano ka pa kasama. Hindi rin totoo na babalik ka rin sa dati, sa katagalan. O kaya, ang baba-baba naman ng estado ng buhay mo. No. Kasi God is working within you continuously, consistently. So yung pagkatao po natin, hindi na nakadepende doon sinasabi natin sa sarili natin or doon sa sinasabi ng mga tao sa paligid natin. Hindi totoo na hanggang dito na lang tayo. Di ba po? So hanggat namumuhay tayo kasama si Christ, merong paglago, may pagbabago na mangyayari sa atin. Kasi yung identity natin is in Christ Jesus na. So, kung sa gabi ngayon, kung may mga invite po tayo, may mga invites po dito, so, join po kayo sa mga cell group. Makakatulong po yan sa inyo para mag-grow spiritually in Christ. At may mga cell leaders po dyan na sa sa bonfire, dyan sa platform natin, para i-guide po kayo. Magpa-disciple po tayo. Magpatuloy po tayo hanggang sa mag-grow po tayo spiritually. Possible po na hindi lang po tayo basta disciple lang, kundi magiging cell leader din po tayo. Mag-undergo po tayo ng process of equipping and training. And God will help us all throughout sa journey na nung path na tatahakin natin because He is working in us. Anak ka ng Diyos eh. Hindi ka niya pababayaan. Sasamahan ka niya hanggang sa dulo ng journey mo. Kaya dapat hindi tayo matakot. Hindi dapat tayo huminto sa pinapagawa ng Diyos sa atin. Huwag nating ayawan yung discipleship hanggang makarating tayo doon sa plano ng Lord sa bawat isa sa atin. So, hindi lang po tayo basta believer lang, follower ni Christ, tayo ay mga disipulo niya. Hindi lang yon. Posible na maging leader tayo at mas maganda kung leader of leaders. So, ang identity or ang image na natin ngayon, hindi na yun dati. Ang image na natin ngayon, leader of leaders in God's kingdom. Praise God. Leader na nagdadala ng mga souls patungo sa paanan ng Lord. Yan. So, sa pangalawa naman po, the power of God within us helps us realize our purpose and see the true meaning of life. So, konting testimony lang po, konting sharing lang po. So, dati po kasi, bago po ako makakilala sa Lord, akala ko po, ang purpose of existence ko dito sa mundo, maging asawa at nanay ng mga anak ko at okay na ako dun. Yun na yun. Feeling ko fulfilled na yung buhay ko na naaalagaan ko yung pamilya ko for the rest of my life. At yun na yun. But terrible things happened. Yung pinangarap kong pamilya, nawala. Yan, so nag-fail yung married life ko. Pero alam niyo po, sobrang pinagpapasalamat ko sa Lord yun. Yes, sobrang sakit nung prosesong ginawa ng Lord sa akin, but I am grateful. Kasi, through that, dinala niya ako kung nasaan po ako ngayon para mas maunawaan ko, mas ma-realize ko yung totoong purpose at kabuluhan ng buhay na meron ako. So, ang buhay po pala natin, hindi totoong magiging masaya at hindi magiging buo kapag hindi natin inunang mahalin ang Panginoon. Ang alam niyo po kung ano pa po yung nakaka-amaze sa Lord, na sobrang na-amaze po talaga ako sa Kanya. Even before pa, noong mga panahon na binabaliwala natin siya, noong mga panahon pa na hindi natin siya inuuna, kapag pinili ka pala niya, doon pa lang sa mga panahon na yon, He is at work na in you, inside of you, para dalhin ka doon sa magandang plano niya para sa iyo. So, ngayon na nandito na tayo, He is still working for us to empower us
to guide us para magawa natin yung purpose of existence natin dito sa mundo. That is to love Him and to love other people also. So isa po sa mga greatest fulfillment po talaga ng buhay natin bilang mga Kristiyano, yung may mga taong nabago ang buhay dahil nagpagamit tayo sa Lord. Hindi po tayo naging mga stagnant na Christians na believer, follower, na hindi naging fruitful. So, isa po talaga sa mga greatest fulfillment natin is yung merong mga tao na nababago ang buhay dahil nagpagamit tayo sa Kanya. So, dapat po talaga paghariin po natin ang Diyos sa buhay natin. Continue to seek His presence through His words and in prayer. So, makukulit po yung mga cell leaders natin sa pagpapaalala, pagre-remind sa atin ng prayer, devotion, prayer and devotion. Pero wala naman po talagang ibang pamamaraan para mas makilala natin ang Panginoong Diyos sa buhay natin. To know God more, and to know God more is to see the real meaning of life. God is working in your life, so dapat gawin din po natin yung part natin. Gawin natin yung mga bagay na nais ng Diyos. Nais niya makaniig niya tayo through prayer and daily meditation ng mga salita niya. And magpa-fire up po tayo sa mga gawain natin kasama yung mga kapatid natin sa pananampalataya. Huwag po natin silang iwasan. Huwag natin silang baliwalain, lalo na po yung mga ginagamit ng Lord para tayo ay dalhin doon sa path na hinanda niya para sa atin. So through our simbahay, dito po sa bonfire natin, may mga mentoring din po tayo, mga conferences. Yan, so yan po yung mga bagay na, o yung mga gawain na matutulungan tayo na ma-ignite yung fire inside of us at magawa yung purpose natin sa buhay. Siyempre, gagawin natin yan ng may puso, hindi lang napipilitan. Kasi nandyan yung Diyos na kumikilos sa puso mo. Kaya gagawin mo talaga siya with a heart. So, sa number 3 naman po, the power of God within us develops our character and have a positive outlook in life. So, dahil nga po, may pagkilos ang Diyos sa atin, na-restore, syempre, yung pagkatao natin, yung self-image natin, nagawa natin yung purpose, naunawaan natin yung tunay na kabuluhan ng buhay natin. So, kasabay po niyan, yung pagmumold sa atin ng ating Panginoon para ma-develop yung ating characteristics at magkaroon ng tama at positibong pananaw sa buhay. Na i-align natin yung character natin doon sa character ng Diyos. So, namumuhay tayo na kasama siya at kumikilos naman siya sa buhay natin. So, dapat nakikita talaga sa atin yung bunga ng Holy Spirits. Diba? So, hindi naman po yata pwede na may Diyos tayo, pero ibang espiritu yung naghahari sa atin, di ba po? Yan. So, nade-develop po sa atin yung mga characteristics ni Christ, like yung humility, yung compassion sa kapwa natin, yung love, yung patience. Yan. So, yung patience po, relate po dyan yung mga cell leaders kasi pag leader ka, kailangan ang haba-haba ng pasensya mo. Ayan. So, last time nga po, di ba po, last bonfire po, na-remind po tayo ni Teacher Ana about pain. Di ba? Na may blessing po sa mga pain na nararanasan natin. Kasi, madalas, masakit po ang proseso talaga ng Diyos sa atin. Minsan, sabay-sabay, sunod-sunod, yung mga problema. Hindi pa tapos yung unang trahedya, may kasunod na kaagad. May mga temptation, distraction, hindi tayo exempted dyan Makaka-experience tayo ng failures, mga setbacks. Minsan may mga hadlang na pumipigil sa atin para magawa yung nais ng Lord. Pero, yung mga yan po pala, lahat yan mahalagang sangkap para ma-develop yung characters natin. So, hindi po yan inaalaw ng Lord para tayo ay pahirapan, kundi para mas tumibay pa. Para mas magtiwala tayo sa Kanya at hindi sa sarili natin. Pinapaalam ng Lord sa atin na wala tayong magagawa
kapag tayo ay malayo sa Kanya. So sabi nga po sa Romans 8:28, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti, kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. So, ano man po yung mga pinagdadaanan natin ngayon, mga trials, temptation, yung mga distraction, makaranas man tayo ng mga failures sa buhay natin, hindi naman doon natatapos ang lahat. Take heart. Kailangan magpakatatag po tayo. Kasi, hindi man madali ang lahat, believe that God's power is at work in you. It will all work out for good. Every experience po na meron tayo, may nais ituro ang Diyos dyan sa mga yan para mas mag-grow tayo spiritually, mas mag-grow tayo sa paglilingkod natin sa Kanya. Mas pinapatibay po ng mga karanasang yan yung pagkilala natin sa Diyos. Mas pinapalalim niyan yung pananampalataya natin sa Kanya. If ever madurog man tayo dahil sa mga problema yan, sa mga pinagdadaanan na yan, out of those ashes, we will rise again. Kasi, powerful ang Diyos na meron tayo. Sa kahit na ano pang sitwasyon na naroon ka, kahit na saan pang sitwasyon, kahit gaano yung kahirap, hindi siya tumitigil ng pagkilos sa buhay natin. Kasi pinili ka niya. Pinili niya tayo, kaya tayo nandirito. So dapat nandoon yung trust natin, yung pagtitiwala natin sa kapangyarihan ng Diyos na nagwo-work sa buhay natin. Yung mga bigat na meron tayo, i-offer natin yan sa Kanya. Hindi natin yan kailangan pasanin mag-isa. Ibigay natin yan sa Lord. At pag na-overcome natin yan, you will come out stronger and better than you used to be. So, yan din mga yan din yung magpapa-humble down sa atin sa Lord. Sa harap niya, magiging dependent tayo doon sa power niya at hindi sa mga sarili natin. Magiging dependent tayo doon sa kakayahan ng Diyos na kaya niyang baguhin, kaya niyang i-twist ano man yung sitwasyon, pangit na sitwasyon na naroroon tayo. Para magawa natin ng may puso yung pangitain na mula rin naman sa Kanya. So, alam ko po na marami pa pong or may maidadagdag pa po kayo kung paano po nag-work sa inyo ang Diyos inside of you. Yan. So, pero yan po kasing mga na-share ko, mga binahagi ko po, personal ko po kasing naranasan yan. So, na-realize ko, hindi po pala talaga matatawaran yung kapangyarihan ng Diyos kapag siya ay kumilos sa buhay ng isang tao. Sabi nga po, di ba, sabi sa isang quotes, God can turn your mess into a message, your test into a testimony. So, ganun po kamakapangyarihan ang Panginoong Diyos pag siya po talaga ay kumilos sa atin. Kasi sabi nga po dun sa simbahay po nung last week, di ba, sabi ni Pastor Rami, life of victory. So, mananagumpay po ang bawat isa sa atin. We are victorious in Christ. So, dapat, ipagpatuloy po natin yung nasimulan natin na paglilingkod sa Panginoon. Nandito na po tayo eh. Di ba po? Magpasakop tayo sa Diyos at doon sa mga tao na ginagamit niya para ma-equip tayo, para madala tayo at magawa natin yung purpose natin in life. Huwag natin baliwalain yung mga taong inappoint ni Lord sa atin. Pahalagahan natin sila. And God will continue to work in us as long as we remain in Him. Yan. So, dito po, sabi po sa ating conclusion, the power of God that works in us can do wonderful and immeasurable things as we do His will and His vision, all for His glory and purpose. So, if you are still in doubt about sa calling ni Lord sa'yo, don't be. Take heart. Ayan. He is working in you mula pa noon. Nag-work pa rin siya hanggang ngayon at kikilos pa rin siya sa buhay mo hanggang sa mga susunod pa na panahon. So praise and glory to God po. Tayo po ay mag-closing prayer.
Yes, Lord, Father God in heaven, muli ka po naming pinasasalamatan ngayong gabi. Pinupuri, dinadakila ang iyong pangalan. Salamat po, Panginoon, sa pagpapaalala sa amin that you are the power that works in us, to guide us, to lead us to your purpose, para magkaroon ng value at meaning ang buhay na ito. Thank you so much, Lord, for empowering us to do the vision. Thank you for leading us into your purpose. Dalangin ko po, O Diyos, na ang bawat nakinig sa mensaheng ito ay patuloy na maranasan, patuloy na maramdaman ang pagkilos mo po sa buhay nila. Use us, Lord God, mightily in your kingdom. This is my prayer. In Jesus' mighty name, amen and amen. Thank you po and God bless po sa lahat. Well, blue skies and hillsides feel so far away. And I wrote in my notebook that I've seen better days than the ones as of late. I can't bear the weight. The rain wants to pouring out my window pane. And I haven't left my bedroom in 76 days. I wish something would change, 'cause I'm losing faith. So I brought it up in a desperate prayer. Lord, why are you keeping me here? And he said to me, child, I'm planting seeds. I'm a good God and I have a good plan. So trust that I'm holding the watering can. And someday you'll see that flowers grow in the valley. So whatever the reason, I'm barely getting by. I'll trust it's a season, know you're by my side every step of the way. And I'll be okay, 'cause I brought it up in a desperate prayer. Lord, why are you keeping me here? And he said to me, child, I'm planting seeds. I'm a good God and I have a good plan. So trust that I'm holding the watering can. And someday you'll see that flowers grow in the valley. When I'm on the mountain or looking down below, see a valley of flowers that needed time to grow. And I thank you for the rain, the hurt and days of pain. And I'll bring it up in a grateful prayer. Thank you, Jesus, for keeping me here. You know just what I need when you planted seeds. 'Cause you're a good God with a real good plan. And you hold my world in a watering can. And I can have peace, 'cause flowers grow in the valley. So, maraming salamat po, Miss Jackie, sa inyong inahatid na message. So, alam ko, yung mga kapwa natin ka Bonfire Night, marami ring nakuha
no, at maraming natutunan sa message na napakinggan po natin. So I encourage yung bawat isa to share our takeaways sa ating mga social media platforms using these hashtags. So praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin dito sa ating Bonfire Night. Salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin na masipag na mag-mobilize ng kanilang net before Friday, sa ating mga cell leaders. And kung invite ka po dito na wala ka pang kinakabilangan na cell group, marami po dyang cell leaders na nagko-comment. So pwede ka pong mag-message dyan or mag-comment para may mag-reach out po sa inyo through your messenger. So continually, we encourage everybody na patuloy nyo pong suportahan ng ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, ang ating CGS Philippines Facebook page, yung ating YouTube channel, yung ating TikTok and Instagram. Itong mga social media accounts po natin, make sure natin na tayong mga leaders and disciples ay talaga nagsisik tayo ng mga tao na pwede nating ma-win at ma-involve natin sa ating mga online cell groups. And we encourage lahat po ng mga ka-Bonfire Night natin na sumubaybay sa ating gawain, na wag rin pong mawawala sa ating pagsamba itong linggo, no, sa ating Simbahay Online Worship, 6 a.m. So Sabado pa lang, i-prepare na natin yung ating mga sarili at wag nating hayaan na replay tayo. Dapat bago mag 6 a.m. gising na tayo, na-prepare na natin yung ating mga sarili at nakaabang na tayo sa pag-live ng ating Simbahay Online Worship, and also to actively engage kung gaano tayo naging ka-active sa Bonfire Night. So dapat lalo na sa pagsamba natin this coming Sunday, at sama-sama tayong mabless sa mensahe na ihatid sa atin ng ating pastor, Pastor Rami Henares Jr. So, thank you and God bless.